TJ and welcome back to my channel. So for today's video, as you can see from the title, finally share ko na sa inyo yung mga apps or kung paano ako mag-edit. So as you can see guys, same look and same outfit dun sa previous na video ko kasi same day ko lang din sila pinilm. So ayun na nga guys, madami sa inyo nag-DM at nagtatanong kung ano yung mga editor na ginagamit ko, especially sa mga iPhone user kasi sobrang struggle talaga maghanap ng magandang editor kapag iPhone user ka. So ayun guys, simulan na natin and ililipat ko kayo sa screen recording para mas maintindihan nyo yung step by step. So yeah. So ayun guys, yung apps na kailangan nyo is tatlo lang. Imovie, syempre, YouTube and File Organizer. So first muna na gawin natin is mag-convert tayo ng music from YouTube. So lahat ng mga music, effects na gusto nyo, dyan nyo siya i-search. Ayan. Tapos i-search lang natin sa YouTube yung mga non-copyrighted na music, sound effect, ganon. So kayo nang bahala kung anong gusto nyong i-download. So ayan. Tapos i-copy lang natin. Yan, copy lang. And then, after nyo i-copy, punta na tayo sa file organizer. Yan, yung green na app. Tapos, ayan, pindutin nyo yung web. Tapos, i-search nyo lang YouTube Converter. Tapos, yung first na mag-appear, yung kulay blue, ayan. Yan yung pipindutin nyo. Wala nang iba, as in yan lang. Yan yung gagamitin natin. So, ayan. If ever man na gusto nyong video yung i-download nyo, pwede yung pindutin yung MP4. Pero kapag music or sound effect, yung MP3. So, ayan. I-paste lang natin and pindutin natin yung convert. Tapos, download. Ayan. Tapos, wait lang natin. Minsan matagal siya, parang buong music muna yung ipi-play bago mag-appear yung download. Basta hintayin nyo lang. Ayan, download. Tapos, if ever man na gusto nyong i-rename, yun, pwede nyong i-rename doon. Ayan, i-wait lang natin siyang ma-download. Yan, tas after nyan guys, nakikita nyo ba yung sa right side, yung parang bilog na may eye, small eye, yun yung pipindutin nyo para ma-convert natin siya sa iMovie. Or ma-copy pala. Ayan, open in, pindutin nyo yung open in. Tapos, lalabas dyan yung copy to iMovie. Yan. Pindutin nyo yung copy to iMovie. Ayan. Tapos nandyan na siya. Pwede kayong mag-create ng movie para lang ma-convert siya or doon na sa mismong ine-edit nyong video. Kahit i-delete nyo yung kahit i-delete nyo yan, nandyan pa rin yung movie nyo, yung music nyo. So, ayan, punta tayo sa iMovie para mag-edit ng videos. So, ayan, pwede rin kayo gumawa ng trailer, tas may mga template na rin sila. Ayan, movie. Tapos, piliin nyo lang yung mga video na i-edit nyo. So, ayun. Super dali lang naman, guys, mag-edit sa iMovie. Ang ano lang talaga, ang struggle lang dito is yung mga music. Pero yun nga, na-discover natin yung file organizer kaya madali na lang tayo mag-convert. So, ayan. Yan, creating movie. Alam niyo guys, wait lang, madaming tumitila ako naman ako. Hindi ko alam kung nare-record ba siya. Pero if ever man na marinig kayo, hayaan nyo na lang sila kasi hindi na natin silang pipigilan. So, ayan. I-cut nyo lang sila. Ayan na yung mga transition guys. Kayo na bahala. Paglaruan nyo yan. Kung anong gusto nyong transition, ganun. Pero ako, mostly. Yan. Yung parang walang transition effect lang ginagamit ko. Yan. I-cut nyo lang.
Pwede rin kayo yan, alisin nyo yung background music. May mga text din tayo dyan na pwede nyong gamitin. So, ayan, ikinakat ko lang yung mga ayan. So, ayan, madali lang naman sila, guys. Madali lang naman mag-edit sa iMovie. So, ayan, i-cut-cut lang natin, ganon. Mga guides, pinindot ko lang siya para, alam niyo yun, may ideas kayo. So, ayan, may mga templates din sila na pwede nyo gamitin. Ayan, tapos may mga effect, filter, ganon. Pero most hindi ko sila ginagamit. Kung gusto nyo ng filter, pwede naman kayong mag-search sa YouTube ng mga green screen, ganun. Kasi pwede rin naman kayo mag-green screen dito ng effect, ayan. So, kung gusto nyo i-zoom, pipindutin nyo lang yung magnifying glass sa taas. Tapos, ipinch-pinch nyo lang kung anong gusto nyong tapos, ayan. Add tayo ng music. So, yung mga music nyo, nandyan sa, audio. Ayan, nandiyan sa audio. Tapos, my music. Pindutin nyo yung my music. Tapos, imports. Ayan. Ayan, na lahat ng kinonvert nyo na mga music, sound effect, ganyan. Diyan nyo sila makita lahat. Ayan. Pwede nyo, kayo nang bahala kung saan nyo yung gustong part lagyan ng music. Ako isa-suggest ko kapag ayaw nyo ng may music katulad dyan sa intro ko. Pwede na naman i-cut na lang tapos alisin nyo yung i-mute nyo, ganun lang gawin nyo. Kasi kapag aalisin nyo, parang mahirap. For me lang Kaya i-cut nyo tapos i-mute nyo na lang. Para hindi struggle. So, ayun. Ayan, may mga sound effects din guys yung iMovie if ever man na gusto nyo i-try. Ayan. Yan yung mga, dito nyo naman makikita sa iMovie Media yung mga kinonvert nyo na MP4. Ayan, may green screen, ganyan. Kapag green screen, pinutin nyo lang syempre yung green tapos blue, yun na yun. Tapos, ayan, dyan na siya mag-a-appear. Wait lang, ano nangyari? So, ayan. Yan, ganyan lang pag mag-a-add kayo ng green screen. Pipindutin nyo lang dun yung tatlong dots sa gilid. Ayan, yung tatlong dots, yun. Pipindutin nyo lang. Pero kapag gusto nyong mag-add yung plus sign, yung pipindutin nyo para, ayan, ganyan siya. Gets nyo ba? Basta ganun. Ayan. Ganyan lang siya. And guys, emerald lang yung green screen na para makapakita ko lang sa inyo. So, next naman is kung gusto nyong mag-add ng picture, yung parang magpa-pop up na picture habang nagsalita kayo, mga ganong effects. So, ganon lang din. Pindutin nyo yung picture na gusto nyo, tapos yung tatlong dots, ayan, picture in picture yung pipindutin nyo, pero maling napindot ko. Cut away yung napindot ko. So, ayan. Basta kayo na bahala mag-explore. Ayan. Picture in picture. So, ayan. Guys, pag gusto nyong galawin, pindutin nyo muna yung picture dyan sa baba sa editor para magalaw nyo, ma-zoom nyo. Kasi kapag hindi nyo siya pinindot muna doon, walang mangyayari sis. So, ayan. Zoom nyo, ganyan. Kayo nang bahala kung anong gagawin nyo dyan. Basta ganyan. Basta pindutin nyo muna yung picture dyan sa baba. Yan.
bago nyo galaw-galawin. So, ayun. Ganun lang, guys. So, kung gusto nyo lagyan ng sound effect, pwede naman. Pindutin nyo ulit yung plus sizes. Ganun na yun. So, ayun, guys. If ever man na tapos na kayo, ang awkward mag-video recording, ay mag-audio recording ah. So, ayan, pag tapos na kayo, pwede nyo siyang i-direct sa YouTube. Ayan, may mag-appear dyan, YouTube, ganyan. Tapos, pwede nyo rin siyang i-save kung gusto nyo. Naka-private naman yan, guys, pag in-upload nyo sa YouTube. Na-screenshot pa. Sus. So, ayun. Ganun lang. Kaya na bahala kung gusto nyo i-save, gano'n, i-direct nyo sa YouTube. So, ayun, ganun lang siya. So, ayan, ganun lang guys, ako mag-edit ng videos ko. So, ayun. So, ayun lang guys, sana nakatulong tong video na to. At sana nakatulong to sa mga nagsisimula pa lang kasi sobrang, ito lang talaga yung ginagamit ko simula pa lang. So, ayun, sana nakatulong to. And, if ever man na may mga question kayo, feel free to comment down below kung may mga hindi kayo naintindihan. So, comment lang kayo sa comment section. So, ayun lang guys. Thank you guys for watching and see you on my next one. Bye!